The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakaibwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang ating tabang ora mismo. Eto partner, kasama natin ngayon si Ami Noel Luminario at ang kanyang hinaing ay ang isang taon na raw na hindi pagsusustento ng ama ng kanyang anak. Ayan, magandang hapon sa iyo, Ami. Magandang hapon po. Okay, so Ami, usapang sustento ang ating idinulog sa aming programa. So, pwede mo bang ikwento sa amin, eto bang tatay ng anak mo ay ilang taon na, buwan na hindi nagsusustento? Mahigit na pong 1 taon. Mahigit 1 taon na. Opo. So, ibig sabihin, nung mga una, nagbibigay naman. Opo, pero hindi po yung tuloy-tuloy, pambihira lang. Okay? So, hindi tuloy-tuloy, pambihira lang. Pero ngayon talaga, mahigit 1 taon nang hindi Opo. nagsusustento. Opo. Bakit 1 taon na mahigit na hindi nagsusustento ito? Ano nangyari? Nawalan po kaming communication, tapos, ayun, minsan, yung kasing tatay niya, kinausap ako, siya na lang daw ang kontakin ko kapag may kailangan si Bibe. Tapos, nung na-hospital po, yung tatay niya, chinachat ko, na-hospital yung bebe ko ngayong, October. Yung tatay ng ama ng Opo, anak mo, okay. opo. So bakit daw siya na lang ang Siya na lang kailangan mong kausapin ko. kausapin? Kasi nga, yung minsan na hindi nakikipag-communicate yung tatay ng anak ko. Tapos, ganun. Hanggang nung na-hospital yung baby ko, nagchat-chat sana ako doon sa tatay ng bali yung lolo ng anak ko. Hindi naman ako nire-response. Kaya naisipan ko pong humingi ng tulong. Okay. So parang etong tatay ng ama ng anak mo ang sumalo ng responsibilidad ng tatay ng anak mo. Opo. Okay, pakilapit lang Nung nangyari po kasi yun nung time na 2000, basta 3 taon na nakaraan, malis kasi kami sa bahay nila kasi nga pinukpok na ako nun sa ulo. Pinukpok Opo. ka sa ulo. Anong gamit Opo. ng... Yung 2x2 po. Isos. Grabe. Buti na no? lang si Bibi, nakita ni Bibi, umiyak nun si Bibi. Kaya Mapanakit yun, itong anak ng... Yung ay, ama tatay ng po, anak mo? opo. Mapanakit. Opo, pag ina-atake po siya ng sabing sakit na depression. Okay. So itong dati mong kinakasama, may sakit sa na depression. Na depression po. Okay. So ibig sabihin, 1 year na kayong hiwalay ni Mister. Hindi, matagal na po. Nung nung buhat ng pinalo niya ako doon sa ulo. Mga 3 years Kailan na. ba nangyari itong pagpalo sa'yo sa ulo? Mga last last po 3 years na po nakaraan. 3 years ago. So ibig sabihin, Opo. nung mangyari yon, hiniwalayan mo siya. Opo. Tapos pagkatapos ng pakikipaghiwalay mo, nagbibigay naman ng sustento. Opo, pero minsan-minsan lang. Paminsan-minsan na nga lang, ngayon naputol pa. Opo. So ano ang dahilan daw? Bakit hindi na siya makapagbigay ng sustento? Wala po siyang sinabi. Walang sinabi, basta lang ayaw niya nang magbigay ng sustento. Opo. Noong mga panahon na nagbibigay ito ng sustento, galing ba sa kanya yung binibigay or galing sa ama niya? Galing po sa kanya. Okay, galing sa kanya, pero ngayon, yung tatay niya ang gustong magbigay sana ng sustento. Opo.
Tapos, may nangyari po yata o ba, may rason po yata kaya hindi naman sa akin nakikipag-communicate. Ayun, kaya nung nakita ko po yung post about sa Tabang Bicol, kaya lumapit ako. Okay. May binabanggit na may iba yatang rason kung bakit hindi sa'yo nakikipag-communicate. Ano sa tingin mo yun? Kasi nabalitaan ko yung lola ata ng anak ko, may sakit din. Parang lagi din na ospital. Ayun. So, meron ding pinagdadaan ng sakit. Opo. At laging na-ospital, kaya hindi nakakapagbigay ng sustento. Opo. Okay. Nung nalaman mo na ganun yung sitwasyon ng dati mong asawa, naintindihan mo naman. Opo. Tapos, Kaso nga lang, ang problema, yun nga po, medyo ako gipit ngayon sa pera kasi nga na-ospital yung anak ko. Gusto ko nga pong humingi ng tulong para may sustento yung anak ko. Okay. Kasi nga, yung gamot niya masyadong mahal, hindi ko naman kaya. okay, dahil sa sitwasyon ng anak mo, Opo. naglakas ka ng loob na lumapit pa rin dito at hingan siya ng sustento. Opo. Okay, so tama naman yung partner kasi kung hindi niya na kaya, nung una inintindi niya dahil may sakit, pero ngayon dahil yung anak niya na din yung nangangailangan dahil may sakit, Opo. May maintenance po kasi na siya ng gamot. yung anak mo. Opo. Bakit ano daw yung naging sakit ng anak mo? Nagka-seizure po siya, tapos mayroon siya maintenance for 3 months. Mahal yung gamot. Nasa magkano yung Nasa 2,700 pang isang bote. 2,700? Grabe, ano? Opo. Itong bote na iniinom ng anak mo ay good for 1 week na ba ito? Isang araw lang? Isang buwan? Good for 2 weeks lang. 2 weeks? Opo. Matanong kita, nanay, ano, sino ba itong ama ng anak mo? Si John Lee Noel po. John? Jen Lee Noel. Jen Lee Opo. Noel. Opo. Okay. Taga saan ito si John Lee Noel? Kimantong po. Taga Kimantong. Opo. Ikaw ay taga Ibaugan. Ibaugan. So parehas kayong taga Daraga. Okay. Paano mo nakilala itong si Noel? Dati po kasi ako doon nagtatrabaho sa kanila. So ikaw ay naging empleyado doon Opo. sa kanila. Anong klaseng trabaho yung Sa tindahan po. sa tindahan? Sa kanila itong tindahan. Opo. Okay. So nagkakilala kayo dahil ikaw ay naging tindera sa kanilang tindahan. Pagkatapos nun, paano na nagkaroon kayo ng relasyon? Okay lang yan. Sige, paano kayo nagkarelasyon? Niligawan ka? Gusto ko, ayaw ko na yun. Ayaw mo nang sabihin. Gusto ko lang po yung Mikropono. Gusto ko lang po magkaroon siya ng magbigay lang siya ng sustento. Okay. Tinatanong ko ito kasi syempre, bago kami mag-proceed sa ibang tanong, gusto namin malaman kung paano nabuo ang inyong pag-iibigan. Kasi ngayon, syempre, nagkaroon na kayo ng problema, inilapit nito sa amin. So kami naman, gusto namin malaman paano kayo nagkaroon ng relasyon dahil sinasabi mo na ikaw ay naging tendera sa tindahan nila. So, ibig sabihin, amo mo siya. Mas po, ayaw ko kasing maungkat pa yung kasi hindi naman po kasi maganda yung nangyari. Hindi maganda yung, okay, irerespeto kita sa bagay na yan, ano. Pero, gaano katotoo na meron kayong, aside sa pagiging amo at tindera, meron pa kayong ibang connection. Ano yun? Ha? Sige, okay lang yan. Ano itong inyong connection sa isa't isa? Ayaw mo nang sabihin. Sige, Yan, sige. okay. Irerespeto Respeto na ka lang yan. natin, So, partner. itong anak na pinag-uusapan natin na hinihingi mo ng sustento sa tatay niya, ilang taon na? Hindi po siya nagsusustento talaga 1 taon na mahigit. Kaya, Ilang ilang taon taon na? na itong anak mo? 7 years old po. 7 years old. So, sa 7 taon, nitong nakaraang taon lamang, naputol yung sustento. Pumalya yung pagbibigay ng sustento. Nasa Opo. magkano naman yung natatanggap mong sustento dito? Minsan po 1,000, minsan 500. Minsan 1,000, minsan 500. Every week ba yan or Hindi every po. month? Pambihira lang kapag siguro nasa magandang mood siya. Nasa magandang mood. Pag hindi wala sa mood, itong dati mong kinakasama, wala kayong natatanggap na sustento. Wala Oh, po. in case na wala kayong natatanggap na sustento, paano mo, saan kayo kumukuha ng panggastos Minsan yung po mag-ina? kasi may mga online din ako, minsan mabenta, minsan So, madiskarte ka Kasi din. minsan po nagtatrabaho din ako.
Opo. Tinanggap mo ba yung rason na parang pag hindi nasa mood, wala kang sustento? Pag nasa mood ako, may sustento ka. Ganun po talaga ako kasi. Minsan, inintindi ko naman kasi ngayon may depression po siya. Yun nga laging nirarason niya. Eh, alam ko naman po yun. Kasi dati ako nagbabantay sa kanya nung mula nang makalabas siya sa rehab. Ako yung tagaan ng mga medisina niya. Basta po, sa tuwing po may problema siya, kasi hindi naman talaga ako nag-iisti sa bahay nila. Sa tuwing po may problema siya, nagmamakaawa siyang ganun, asikasuhin ko muna siya, ganun. Yan ay nangyari yan, hindi pa kayo magkarelasyon. Mayroon na kami ng bibe. Ah, okay. Pero hindi kayo nagsasama pa. Hindi po talaga kami totally nagsasama. Yung napunta lang po ako sa bahay nila kapag may kailangan siyang tulong, ganun lang. So, ibig mong sabihin, aksidente ka lang na nabuntis nitong ama ng anak mo. Okay. So, Ayan. maliwanag yun. So, ano? maliwanag. So, hindi kayo nagkaroon ng relasyon, aksidente lang. Tsaka, ayaw ko naman kasi po lahat talaga maungkat yun kasi ayaw ko magkaroon ng gulo sa pamilya namin. Okay. Ayan. Sa bagay na yan, nire-respeto ka Kasi namin. nalaman yung mga kapatid ko gusto siyang patayin. Sabi ko, huwag na kayong gumawa ng masama kasi masama na nga yung nangyari sa akin. Kaya yun, kung ano lang yung sinabi niya sa pamilya ko, yun lang ang pinanindigan ko. Kasi ayaw ko nga po ng gulo. Ayan. Tapos ngayon, sila naman yung hindi gumagawa ng paraan para gampanan Matulungan nila ka. yung responsibilidad nila sa anak ko. So, itinago mo yung katotohanan Opo. para lang protektahan yung pamilya Opo, niya. ayaw ko kasi ng gulo sa pamilya. Alam naman niya yun eh. Mga ilang taon na yung anak mo bago mo nasabi dun sa pamilya mo na yun na nga yung nalaman nangyari? po nila yun, 5 buwan na yung tiyan ko. Tapos nung time na nga yun niya, muntik niya pa akong saksakin nun kasi gusto ko nang umuwi sa amin. Tapos, yun nga, lumalis naman ako dun sa bahay nila kasi nga sakto nung pumunta yung magulang nila. Okay. Dahil sinasabi mo kanina, ang punto't dulo kung bakit kayo ay naghiwalay nitong tatay ng anak mo ay pinukpo ka sa ulo. Opo. Kailan Actually, yun partner, wala naman daw nahiwalayan nangyari kasi hindi Matagal naman na. daw sila naging sila. naging sila? Pero yung nangyari ba sa'yo, yung pananakit nitong tatay ng anak mo ay nai-report mo ba sa otoridad? Na-blatter ko nga po yun. Hindi lang sa lang po, sa barangay. Pero hindi naman yun na. Nagkaroon ba kayo ng pag-uusap na Hindi dalawa? po. Wala po. Okay, so kailan yung huli mong pag-uusap yung dalawa regarding dito sa sustento sa anak mo? Ano lang po nung last October pa po yon. Ngayong taon? Walang ngayong taon. Ay last year ng 2024 October, yun po. yung last. Opo. Umabot na ba sa puntong nagmakaawa ka sa kanya para magbigay ng sustento sa anak mo? Parang lagi po ako sa kanya nag-chat na parang ganun na din nagmamakaawa ko sa kanyang padala niya si Bibi, ganun kapag ipit ako. Ano yung response sa'yo? Minsan po, pag may pera daw siya, ganun, pa may nabinta, ganun. Tsaka lang siya magpapadala. Pero nagpapadala naman siya. Minsan po. So, Yung- pahirapan. yung pahirapan. sitwasyon. Kumbaga, Yun nga po, minsan sinasabi ko, ano ba yan para ako nang mamaling mo sa sustento mo sa anak mo? yan, nung Kasi- nagkasakit. Dati pa po, pinag-usapan namin yun na magsusustento siya. Tapos ngayong na-hospital si Bibi, kahit piso, wala siyang binigay. Gaano kahirap, ma'am, nung nasa sitwasyon na nasa ospital yung anak mo at Mahirap po kailangan talaga ng pera. Itong tatay, sinasabi na natin na tumatakbo na sa kanyang responsibilidad na imbis na siya ang magbigay or tumulong sa'yo, ay wala kang natanggap na tulong sa kanya. Ang hirap po talaga, financially, emotional, lahat. Sinubukan mo bang pumunta na sa kanila para... Hindi po kasi, ayaw ko naman pumunta doon na ako lang kasi baka mamaya may iba namang gawin. Ayan. Kasi nga dati nga sabi niya doon sa chat, kung hindi daw dahil kay Bibi, abo na ako. Ano yung Kung hindi dahil kay Bibi, abo ka na. Ako. Abo ka Kasi na. nga umiyak nun si Bibi, kaya nga ako tinigilan niyang paluin. Anong klaseng abo? Patay na. Siguro po, So, parang ganun. ikaw ay patay na, nailibing na sana ngayon at Opo. isa ka ng abo. Opo. Yun ang Opo. Sa binabanggit tuwing- niya. Opo. Sa tuwing nangingi ako ng ni Bibi pang gastos, Okay. minsan okay siya namang Tama ba yung iniisip namin na parang sa kabila ng parang protektahan siya sa nangyari sa inyo, sa ginawa niya sa iyo, eto pa yung kapalit? Opo, parang yun lang po. Okay. Yun nga po, yung parang tinulungan mo na siya, ang binalik sa yung
puro pa, ano, Okay. kamalian. Tinulungan mo siya sa paraan ay tinago mo yung matagal mo nang tinatagong sikreto. Opo. Okay. So, para sagutin ang problemang ito, nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon, ang ama ng tatay or ang tatay ng anak nitong ibinabanggit ni Ami na si Jenly Napili Newell. Magandang hapon, Jenly or Jenly. Jenly, magandang hapon. Jenly. Hello. Hello. Yan. Jenly, kaano-ano mo ba itong si Ami? Pinsan po. Yun. Pinsan? Opo, pinsan po ko yan. Si mama niya at papa ko magkapatid po. So kayo ay magpinsang buo? Opo, pinsan buo. Paano nangyari na kayo ay nagkaroon ng anak kung alam mo sa sarili mo na kayo ay magpinsang buo? Iwan ko kung, hindi ko nga sure po kung sa akin talaga yan na anak. Kasi, iba po yung mukha. Eh, tarantado ka pala eh. Sasabihin mong hindi mo alam kung sa'yo tong anak, eh, hindi mo kamukha. Pero may nangyari sa inyo ni Ami. Meron po, kung meron. Hindi ko naman yan, hindi naman lagi po yan kasama ko. Minsan nauwi yan sa kanila. So, ibig mong sabihin, kahit may nangyari sa inyo, hindi ka sigurado kung sa'yo tong anak? Hindi po siguro, kasi yung pumunta dito kanina, siguro nakita na yung ilong ko. Yung ilong ng mama niya, nakita na niya. Yung ilong ng anak ko, ay yung anak, o yun yung bata, nakita na siguro niya. Ang tanong, kanino nagmana yung ilong? Okay, wait lang Jenly. Sige po, science-based tayo po. Sige Okay, po. Jenly, yung ilong mo ba matangos? Hindi, pango po ang ilong ko. O pangu din itong si ate. O kaya nga po, Oh. doon tayo magtataka. Bakit Diba po? matangos ba yung Science-based po, ilong ng science-based. anak po ninyo? Oh, pero pwede niyo sa akin i-explain kung talagang pwede niyo i-explain sa akin science-based po. Science-based. Wow, may Oo. pa-science-based ka pa. Ganito na lang, Jenly, no? Una sa lahat, bakit nung mga unang taon, nagbibigay ka ng sustento, tapos ngayon, dahil hindi ka na makapagbigay, sinasabi mong hindi mo na ito anak? Hindi ko po kasi napapansin kasi habang lumalaki na kasi may depression po ako, ma'am. May? Hanggang ngayon, may depression po ako. Hanggang ngayon po, naggagamot ako na may psychiatrist doctor po ako. Okay. Kahit meron kang depression, binabanggit mo na hindi mo napapansin na yung anak mo ay parang lumalaki na hindi mo kamukha. Medyo mahina po kasi ako mag-explain. Ganito po, habang tumatagal po, napapansin ko na hindi ko kamukha. Kahit po tayo naman lang sana, namana sa akin, wala ni isa po, walang namana sa akin. Etong kapartner ko, sir. Ako muna po. Etong kapartner ko, hindi naman kamukha niya yung tatay niya, pero inaamin ng tatay niya na anak siya. Hindi ibig sabihin na kamukha mo yung anak mo, kamukha mo yung tatay mo, Sige po. siya na talaga yung tatay mo at hindi pwedeng sabihin na hindi mo anak. Sige po, papasundan kita dyan. Ngayon, explain mo po sa akin, science-based, kung kanino nagmana yung Okay, ilong po. okay, sino ang gusto mong mag-explain? Kailangan ko lang po ng explanation. Sino yung gusto mong mag-explain? Ako? Sino po? Sino po? Okay. According to science, hindi ibig sabihin na hindi kaparehas ng ilong ng tatay yung anak ay hindi niya na anak ito. Only can DNA test na pwedeng makapagsabi na ito ay anak mo o hindi. Ngayon, dahil idinidenay mong hindi mo ito anak, merong rason yan. It's either ayaw mo talagang kunin yung responsibilidad or hindi mo talaga kayang magbigay ng sustento, or nagpapaligtas ka lang sa iyong responsibilidad. O pumili ka doon. Hindi po ako masamang tao. Alam po yan, mahal na mahal ko po yan. Nagsama po kami ng almost 10 years. Alam po niya kung gaano ko kamahal si baby. Ngayon, ito lang po ang sana yung ko sa kanya. Sabi ko sa kanya dati, learn justice, learn to be fair. Nangihingi kasi siya sa akin lagi. Sabi ko, ipagpayaran mo sa akin ng baby. Kasi kahit nahalata ko na hindi ko kamukha yan, pero accept ko na. In-accept ko na, sabi ko kasi mahal na mahal ko yan si baby. Okay, mahal na mahal mo pala yung anak ninyo. O bakit ngayon idinidinay mo? So yun nga, hindi niya sa akin pinapahiram. Sabi ko, pwede mo naman siguro sa akin ipagpahiram. Okay. Kasi kailangan ko din yan. Jenly, lumabas na ang totoo. Mahal na mahal mo yung anak mo, pero ngayon dahil hindi pinapahiram sa'yo, idinidinay mo na.
So, parang... Hindi naman. Kung baga sa parang habang tumatagal, napapansin ko na parang wala naman sa akin. Kaya sabi ko, yung pumunta dito kanina, taga-stop ninyo, sabi ko, willing ako magbigay ng suspension. Basta patunayan sa akin ni Ami na anak ko talaga yan. Okay. Etong nakikita namin sa screen, ikaw ito, Janly. Ano Tama po? ba, Ami? Siya yan? Okay. Janly. Okay, so ikaw yan. So, medyo ang ilong ninyo nitong si Ami ay hindi nagkakalayo. Ngayon, kung ang anak ninyo ay matangos yung ilong, Opo. tatanungin ko si Ami. Ami, matangos ba ang ilong ng anak ninyo? Pag naka-side view po. Pag naka-side Naka-side view. view. Ikaw Pag ba- nakaharap, ganun din. Ayan. Ilan si Ami? Pag Sakto lang. naka-side view. Okay. Janly, kahit sino naman na pango ang ilong, pag naka-side view, medyo okay naman. Pero pag umarap talaga, Iba talaga po. Kaya sino, ngayon na lang, ganito na lang. oh, Tumahin niyo po sa akin, maglatag siya ng ebidensya na anak ko talaga yan. Wala namang problema sa akin. alam mo ba, Janly, na... Kamag-anak naman po. Janly, alam mo ba na masakit sa pakiramdam ng isang anak na nang dahil lang sa sustento ay i-deny mo? Sana maintindihan nyo rin. Wag lang po kayong maging one-sided. Sana maintindihan nyo din po ako. Hindi nga kami nagiging one-sided kasi kung one-sided kami, hindi na namin kukunin yung panig mo. Sige po, sige po. Yun. Okay na po, okay. Kaya kinuha namin yung panig mo para mapakinggan ka namin. Kasi ang inhabol ni Ami, yung sustento mula sa kanyang ama. Ama ng anak. So ikaw yung ama. Yun na lang po. Maglatag siya ng ebidensya. Parang ang sama naman ng ugali mo ngayon kung sasabihin mo maglatag pa ng ebidensya eh. Nung gumawa kayo ng anak ninyo, hindi ka naman hinangyan niya ng ebidensya na kaya mong bigyan ng sustento. Ganyan lang po. Hindi ako ng suspension. Basta maglatag siya ng ebidensya na ano po talaga Janly, yan. Isang tanong. Bakit may nangyari sa inyo ni Ami na alam mo naman pala na pinsan mo ito? Yung mga gusto, kasi inano ko naman siya, okay lang daw sa inyo, wala naman daw problema sa kanya. Oh. Kasi almost 10 years kami nagsama niya. Kung may problema, siguro, nagreklamo na siya na noon pa. O, Janly, doon sa bagay na yon na kayo ay magpinsan, naisip mo ba yung tinatawag mong science? Opo, naisip ko yun. Kaso tao lang ako, hindi lang, kung may karapatan ka magkamali, may karapatan din po akong magkamali. Kasi tao lang din ako. So, aminado ka na ikaw ay maling-mali? Ando na tayo. Ang concern po niya, sustento. Ngayon, maglatag siya ng ebidensya na anak ko talaga yan. Yan po ang demand niya. Ganyan naman talaga yung mga lalaki. Pag ayaw na magbigay ng sustento, hahanap na pwedeng may irarason. Simple lang naman yan, Janly. Simple lang naman yan, Janly. Kung wala kang pansustento, hindi mo kailangan i-deny ang anak ninyo. Ang reklamo niya po, more than 1 year na atang hindi ako nagsusustento. Paano ako magsusustento sa kanya, no? Naka-block nga ako sa kanya. Wala mang kanyang communication. O ang dami mong rason. Alimbawa, i-unblock ka. Magkakaroon ulit kayo ng komunikasyon. Pagbibigay ka ba ng sustento? Basta magipag-usap po siya ng maayos. May nag-chat na po sa akin yun nung Saturday. Nabasa ko po yun. Hindi ko rin-reply kasi parang ang anga sa akin ang dating. So ang gusto mong mangyari ngayon, Janly, alam niya po ang ugali ko. Alam niya po. ako hindi ko alam kung anong ugali mo, ano. Dito lang tayo sa tama, Janly. Ngayon, ang gusto mong mangyari, eto pang si Ami, nanang anak mo, ang gusto mong makipag-usap pa sa'yo. Gusto mo ganon? Kasi, sige, kung maglatag mo lang siya ng ebidensya po. Basta. Andyan ka na naman sa ebidensya, pero nung ginawa niyo yung bata, hindi ka umanap ng ebidensya. Maglatag na lang po siya ng ebidensya. Okay, ganito na lang. Anong plano mo ngayon? Magbibigay ka ng sustento o hindi? Basta may matibay na ebidensya po siyang may lalatag sa akin. Matindi. Yun po. Matindi. Matindi, So, partner. medyo- May lalatag siyang ebidensya na anak ko talaga yan. Okay, sige. Maglatag ng ebidensya. Sa paraan ng DNA, willing ka ba na ipa-DNA testing itong anak mo? At ikaw ang gumastos? Siya po, mag-provide po siya. Ikaw ang gagastos kasi ikaw yung nagdi-deny ng anak mo. Ikaw yung ayaw magbigay ng sustento. Ngayon, ikaw yung nagdi-demand na dapat i-prove ni Ami na anak mo ito. So, willing kang gumastos para lang sa DNA test. Maglatag po siya ng ebidensya.
wala tayong magagawa, partner. Ang taong matigas ang ulo, may dahilan yan, partner, at ang dahilan yan, tumatakbo sa obligasyon. Ayan. Pero eto si Nanay, matanong ko lang. Alam po niya ang ugali ko, hindi ako ganyang tao. Sige. Tanungin ko muna ito si sana, Ani. kasi pinsan ko naman siya, kaming family na lang sana. Okay. Galing na mismo sa iyo, ano? Pinsan mo naman ito. Ibig sabihin, yung anak ninyo, pinsan mo din. Or apo, tama. Yung anak ng pinsan, pamangkin mo, tama. Pamangkin, partner. Oh, pamangkin, tiyuhin ka ng anak mo. Kung ganun, kayo ay magkadugo. Opo. O, anak mo na, tiyuhin ka pa. O, 2 in 1. So, ang pagbibigay ng sustento, magaan na yun sa part mo kasi sariling tao mo. Kaya nga, maglatag siya ng ebidensya. Ayan. Pero tanungin ko si Ami, nung mga oras ba na nakilala mo or nandun ka sa bahay na nila Jen Lee, ikaw ba ay mayroong karelasyon na iba? Wala po. Ayan. So 100% sinasabi mo na siya talaga ang tatay ng anak Opo. mo. Gaano ka sakit na dinideny ni Jen Lee itong anak mo? Naku, huwag niyang dagdagan yung kasalanan niya. Madami ka lang kasalanan. Natawad kita, yan na lang na sustento kay baby, tinatanggi mo pa. Sabi ng anak mo, pag hindi ka magsustento, papakulong ka niya. Okay, binabanggit mo na 100% sigurado ka na siya ang tatay dahil sabi mo wala kang ibang naging karelasyon. Opo. Okay. So dahil doon sa parang pinoprotektahan mo yung issue nyo bilang magpinsan, itinago mo ito. Opo. Within the family. So ngayon, dahil sa idinidinay niya na anak mo ito, ano yung plano mo ngayon? Yun na nga po, yung magbigay lang siya ng sustento para wala kaming gulo. Kaya nga, binabanggit niya, hindi daw siya magbibigay ng sustento hanggat hindi ka nagpapakita ng ebidensya. Dahil doon sa sinabi niya, ano yung plano mo ngayon? Magpadiin siya. Oh. Okay. Jen Lee? Willing daw itong si Ami na pasailalim sa DNA ang anak ninyo. Ay, kay siya po, basta maglatag siya ng ebidensya. Oo nga, yun nga yung ebidensya. Ipapa-DNA yung anak mo, siyempre may kukunin din sa yung specimen para kayo ay magtugma, na kayo ay magtatay. Ganun po ba? Sige. Ganun yun. Akala ko, dami mong alam sa science. Sorry na po. Natatawa na lang siya. Alam natin lahat yan. Okay, pero aminado ka na ginalaw mo itong si Ami, tama? Opo, kasi almost 10 years na po kami nagsama. Sa loob ng 10 years, hindi lang isang beses na ginalaw mo itong si Ami. Oo, alam na yan. O, madaming beses pala. Tapos sasabihin Tapos mo ngayon na nagtaka ka hindi pa. mo anak. Sa loob ng 10 years, hindi ka nagduda, hindi mo sinabi kay Ami na hindi mo ito anak. Wala na po akong sasabihin na iba. Maglatag siya ng ebidensya. Yun lang po. Ganito yan. Simple lang yan, Jen Lee. Sa 10 taon na kayo ay magkasama, hindi ka man lang nagduda at hindi ka nagsasabi ng ganyan. Ngayon, dahil lumahabol ng sustento itong si Ami, nagsasabi ka na ng latag ka ng ebidensya. Ganito po kasi yan. Akala ko nung una, anak ko talaga, habang lumalaki, napapansin ko na iba yung mukha. Kaya ngayon ako nag-ano talaga. Okay, meron ka bang pinagdududahan na ibang ama ng anak mo? Basta, wala na akong sasabihin po. Basta maglatag lang siya po. Willing po ako magsustento. Kasi sinasabi ni Ami na wala naman daw siyang ibang lalaking nakarelasyon kung hindi ikaw lang. Maglatag po siya ng ebidensya. Ayan, Jen Lee, matanong lang kita. Ebidensya. Sa loob ng 10 years, gaano mo kakilala itong si Madali lang po Ami? sabihin na wala akong ibang lalaki, pero ang ebidensya mahirap po ilatag. Yung may resibo po ang kailangan ko. Wow, may resibo pa nalalaman ito. Edit, Jen Lee, matanong lang kita, no? Ulitin ko yung tanong ko. Sa loob ng 10 years na pagsama nyo, kamusta si Ami bilang asawa, bilang babae? Ito ba ay yung iniisip mo na ganoon na babae? Sorry, pero hindi ko narinig masyado kanina yung sinasabi niya kasi mahina. Pero parang narinig ko na hindi naman niya ako talaga nakarelasyon. Parang gano'n yung ibig sabihin, hindi naman ka talaga na naging mag-asawa. sorry po. Oh, binanggit niya yun, na hindi daw kayo nagsama sa isang bubong. Parang kayo ay, after nung may nangyari, nagbibigay ka na lang ng sustento, pero hindi kayo nagsama sa isang bubong. Hindi, basta nagsama kami dito nga sa bahay, bago siya,
O, nagsama kayo sa bahay, pero hindi daw bilang magkarelasyon. Nagsama kayo bilang siya ay tindera. Hindi man talaga kami naging mag-asawa. Yun po yun. Okay, tama naman. Okay, ang sabi ng kapartner ko, Jan Lee, i-describe mo itong si Ami bilang isang babae or bilang isang dati mong Kinakasama. kumbaga meron kayong connection sa isa't isa kasi sabi mo wala kayong relasyon. Paano describe po? I-describe kung anong klaseng pagkatao niya. Yes! Tumpak! Anong klaseng babae itong si Ami? Kasi naman po si Ami malaga sa pamilya. Ang ganyan. Basta okay po siya. Hindi, yung sinasabi mo kasi pinupunto mo na... Basta, Hello, hindi ko ma-explain sandali masyado lang, kasi Jan Lee. Mahina po talaga ako mag-explain. Ayan, sandali lang, Jan Lee, kasi sinasabi mo na pinupunto mo ngayon na hindi mo anak itong sinasabi mong anak nyo ni Ami. Kaya tinatanong namin kung kilala mo ba talaga ito si Ami? Ganito na lang, partner, para hindi na ni Jan Lee parang nahihirapan daw siya mag-explain. Direct to the point, Jan Lee, eto bang si Ami ay magalaw na babae? Eto ba si Ami ay Hindi ko siya masyado mapapantayan po kasi alam mo naman baga ang tao pag may tinatago. Eto ba ay lalakero? Basta ano ko po, maglatag na lang ng ebidensya. Yun na lang po ang para madali lang po ang kausap. Okay. Ang anak ba ninyo ay binyag na? Opo. Nakarehistro? Kanino nakapangalan? Sa apelyido? Apelyido? Po nakapangalan sa'yo. yan. Pero nakapirma siya. Po. Ayaw niyo pumirma nun? Ayaw niyang pumirma. Pero noon pa lang, alam niyang anak niya na. Okay, Jan Lee. Hindi nga siya nung nanganak ko. Alam mo kasi noon, Nandun po siya nung nanganak. Okay, Jan Lee. Pakinggan mo muna ako, Jan Lee. Noong una pa lang na ipinanganak itong anak ninyo, ni Ami, alam mo ng anak mo, pero hindi ka pumirma. At hindi, kumbaga... Basta hindi ko lang makalimutan. Medyo may yan ang mahirap sa'yo, makakalimutin ka. Limot ko na po, basta limot ko na ang mga ganyan. Okay, so ikaw ay makakalimutin. So pwedeng nakalimutan mo din yung dating ipinangako mo dito kay Ami na kahit anong mangyari ay magsusustento ka. Wala man ako sinabi sa ganyan. Okay, ganito na lang. Ganito na lang. Ami, ano yung gusto mong sabihin kay kay Jan Lee? Dahil nahihirapan na si Jan Lee, ang gusto niya lang is maglatag ka ng ebidensya. Eh, gusto niya siguro DNA. Ikaw naman, willing ka magpa-DNA, kaya lang ayaw niyang gumastos. O, kung hindi siya magbibigay ng sustento, ano yung susunod mong plano? Ay, Jinde, mayos ka ha. Diba nag-usap na tayo bago kumalis doon na kahit anong mangyari, magbibigay kayo ng sustento. Pero sabi ni Bibe, kung ayaw mo siyang tanggapin at ayaw kang magsustento, magpakulong ka na lang. So, ang ibig sabihin niya, Jan Lee, kung ayaw mo daw magsustento at ayaw mong tanggapin yung anak mo, ipapakulong ka na lang nila. Ano yung kaso po? Ano yung kaso? Opo. Ha? Anong kaso ang gusto mong mangyari? Ano yung pwede? Non-support. Opo, sige. Dahil ikaw ay isang ama ng anak mo, hindi ka nagbibigay ng sustento. So, ang sabi ko, willing naman ako mag-sustento. Basta patunayan ang anak ko talaga yan. Alam mo sa sarili mo at alam ng Diyos na totoong sinasabi ko, huwag ka nang magsinungaling. Kasi kung talagang kung talagang takin yan, automatic DNA. Ay, ganun mo eh. Automatic DNA, di magpa-DNA ka, gastusan mo. Para yung nararamdaman mo dyan, yung hinalan mo dyan ay masolusyonan. Siya pa magdidemand. Of course, magdidemand siya ng sustento. Dahil alam niya sa sarili niya na ikaw ang ama ng anak ninyo. Maglatag siya ng ebidensya. Okay, so ganito na lang, Kasi ang hirap niyang kausapin, puro ebidensya kasi ayaw nga magbigay ng sustento. Ang daming dahilan. At maliban dito sa sustento, partner, sinabi niya na sinasaktan ka niya? Opo. At ito ay naipablatter mo? Opo. Willing Kaso ka bang hindi mo yung na-action nandun sa Kimantong. Pero na-record dito sa barangay. Opo. Willing ka naman na sampan siya ng kaso regarding dito sa pananakit niya? Opo.
Opo, pero gusto kong matanong kay Ami ha. Binanggit mo kanina 100% sure ka. Ito ay walang bahid ng kasinungalingan. Bakit naman po ako magsisinungaling eh? Dignidad kong nakasalalay dito. Yun. Yan. So, yun ang gusto naming malaman kasi sinasabi mo, Jen Lee, 100% ikaw yung nakakaalam ng totoong nangyari, ikaw yung nakakaalam ng totoo. So, at least, balanse yung sinabi. Alam ni Jen Lee at ikaw naman ay nagsasabi ng totoo. Sige, At ito, partner, para sa legal na aksyon, makakausap natin ang spokesperson ng PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib. Magandang hapon, Ma'am Malu. Hello, magandang hapon. Magandang hapon sa maganda at napakabait at one call away lang na tagapagsalita ng PNP Bicol. Ma'am Malu, magandang hapon. Yes, nakuha ko na ang buong story ng mga kaganapan sa Pilipinas. Opo. Aha. At eto nga po, Ma'am Malu, eto pong si Jen Lee, ang ama po na inirereklamo nitong dati niyang sabihin na natin partner, nagkaroon ng relasyon kasi siyempre may nangyari sa kanila. Ngayon, Ma'am Malu, ayaw po magbigay ng sustento itong si Jen Lee. Ano po ba, ang una niyang tanong, ano po ba yung kaso na pwedeng kaharapin niya? Sa batas po natin, may batas na nangangalaga sa mga kababaihan at sa kanilang mga anak. So kasama yan. Sa 9262 or ang RA 9262, Anti-Violence Against Women and Their Children, kasama yan, may pananagutan po ang tatay, boyfriend, or kapartner once na, lalo pa may anak po sila na kailangan buhayin. So, 9262 po yun. Ngayon, i-file niya po yan first, di ba, sabi 1 year na hindi nagbibigay ng support ng tatay. Opo. Ang tanong is, anong work ng tatay? Can we compel him na magbigay in every month? Kasi sa uniform po, we compel them na at least magbigay ng support monthly or may separate check ang mga anak doon from the sahod ng asawa. Yun ay kung uniform personnel po yan. So may separate po na cheque or ATM na binibigay religiously doon sa anak ng pulis natin. Pero sa mga civilian po naman, dahil meron naman po tayong family court, we can apply yung kaso na at least masuportahan yung anak. Opo. Sa ganitong sitwasyon po, Ma'am Malu, dahil itinatanggi po nitong si Janelle na anak niya nga po ito kay Ami, ano po yung pwedeng gawin dahil nagdidemand po ito ng DNA test? Patunayan daw po, magbigay daw po ng ebidensya or resibo na anak niya daw po ito kay Ami. Ang tanong ko lang po is, di ba 7 years old na yung bata? Opo. So sabi sa information na nakarating sa akin, 1 year na hindi nagbibigay. So within the 6 years, nagbigay po ba yung ama ng bata? Opo, Ma'am Malu. Ang sabi daw po ay 1,500. 1,500, paminsan-minsan wala pa, pero nagbibigay daw po. So nagbibigay siya that year. Noong Yes. 7 years old, hindi niya nakilala. Opo. Yan. And demanding na rin siya ng DNA. Ngayon lang po ito nag-demand ng DNA nung humihingi na po ito ng sustento muli dahil natigil po ng 1 taon halos. Natigil dahil, ano lang rason? Hindi niya na daw anak. Parang napapansin niya, Ma'am Malu, na hindi niya daw anak ito. Lumalaki daw po na hindi niya na kamukha, mukhang gumagwapo kaysa sa kanya. Kaya hindi gumaganda. niya dinay. At yung ilong daw po ay hindi kamukha Mataas ng daw ilong niya. yung ilong. Wala talaga, gumagwapo. Anyway, yung pag-request din po naman ng DNA ng tatay is mas magandang evidence kung talagang magdidemand ka ng support sa anak mo. Okay. Yun ay, di ba, yun ang priority, di ba natin? Sa amin din, ganun din. Kung may nagkiklaim na anak mo si ganito, you just need to give evidence na anak mo talaga yung bata. Opo, kasi Ma'am Malu, eto pong... Okay rin lang naman yun na humingi siya ng ganun. Kaya lang, it will cost her
mga thousands. Kasi po Ma'am Malu, ito pong si Jen Lee ay malaki yung paniniwala niya sa science. Kaya po gusto niyang mangyari, proof daw po na anak niya talaga ito. So the only science that can prove na talagang anak niya ito is through DNA. Ngayon po, sa ganito pong sitwasyon po, Ma'am Malu, sino po yung dapat gumastos para po doon? Somehow, kung pwede na 50-50 yung dalawa. Okay, so kasi di ba, gusto niya naman talagang malaman, di mag-risk na silang dalawa. Anyway, pareha sila magbe-benefit, Pareha sila magbe-benefit, mawawala yung doubt ng tatay, at the same time, yung kanyang kagustuhan na magbigay ng full support ang tatay doon sa anak niya, ay mangyayari yon. Pwede naman yun. Pag-usapan lang kasi, kumbaga silang dalawa lang mismo, pwede na sila mag-usap para masettle nila ang problema nila. Okay. Like sa atin, ano lang tayo, parang add-on lang na mabigyan lang sila ng enlightenment na posible po na para mawala yung mga doubts, mga questions nila sa buhay, you can share kung how much po ang pa-DNA and hati po kayo para malaman natin na hindi man niya anak, so kapatid na siya, hindi siya magbibigay ng support. And malalaman nung babae na baka iba ang tatay or we don't know. Hindi natin alam nung time na ginagawa yung anak nila. Tama. So better. Wala tayo doon, ma'am. Na lang po. Ma'am Malu, wala po tayo doon sa pangyayari. Yun nga, wala tayo doon. Anyway, ang advice na lang po natin is pwede yung girl po pumunta sa malapit na police station and then kwento niya na she needs support and then kung paano tayo makaka-source ng pang-DNA. Alam ko may mga 20,000 na pang mga DNA na testing center. So yun, baka pwede po nilang paghatian para malaman nila na, di ba, uso naman yun, nakikita ko as reels yung mga DNA 99999 something, di ba? So, di ka na makapag-deny na, ito, almost 1% na lang, talagang ikaw ang tatay. At lalabas doon, Ma'am Malu, lalabas doon sa 99.99. lalabas sa DNA na hindi lang ito tatay, kundi tiyuhin pa. Correct po, correct. Okay. So, everybody's happy. Pag palaman natin, with that DNA alone, so ba problema nila? Ayan, with that po, Ma'am Malu, maraming salamat po. Ma'am Malu, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Opo, maraming salamat. Yes, mabalas po. Opo. Yan si Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, ang tagapagsalita ng PNP Bicol. Yun, napakalinaw partner, Napakalinaw na kung gusto nila magkaroon ng solusyon ang kanilang problema, magtulungan silang dalawa. Ang pinakamura daw, 20,000. Oo. Willing ba siyang magastos ng Tig 10,000 kayo. Okay, unahin ko partner si Jen Lee. Jen Lee! Okay. Nababanggit ni Ma'am Malu na meron daw 20,000 na DNA test. Ngayon, kung ganun daw, maghatian daw kayo ni Ami, willing ka ba na magbigay ng kalahati? Dahil gusto mo namang talagang malaman kung anak mo talaga ito. Depende din po kung tatanong din po ako sa abogado kung pwede talaga ang 50-50. Pero willing po ako, willing. Okay, so yung willingness mo hindi sa pilitan kundi gusto mo talagang malaman din kung anak mo talaga ito. Opo. Okay, Ami. Okay sa'yo yun, maghati kayo. Hindi. Sa kanya lahat yon. Sa kanya lahat. Kasi siyang nagdidiman Alam naman niyang totoo. Yun. So, ang mabuting nito partner, sa ilalim natin sa lie detector itong si Jen Lee. Pero di ko alam kung magkano yan, partner. Wala pero pa akong nalalaman na meron okay, na willing dito. Willing ka ba, Jen Lee, na sa ilalim ka sa lie detector? Hindi ko, wala ko sa ngayon dyan. Nangangano ko talaga, DNA po talaga. Isang tanong, isang sagot, Jen Lee. Willing ka ba na sa ilalim ka sa lie detector? Para sa ano po yan? Para malaman namin kung sino yung nagsasabi ng totoo. Pati siya po. Kayong dalawa. Okay lang ba? Mauna ka. Sige. Parehas kami. Okay, so ibig sabihin, dahil china-challenge mo si Ami, meron kang tinatagong sikreto, meron din itong si Ami.
Di, okay lang. Parehas po kami lie detector. Oo nga, parehas nga kayo. Okay So po, willing sige ka, po. uunahin ka namin. Pero yung DNA po, kailangan din yun po. Oo nga, pero bago yung DNA, lie detector muna dahil ayaw mong Sige sagutin po. yung lahat ng gastos sa DNA. So kami na magagastos para sa lie detector mo. Sige po, sige po, sige po. Okay, so 100% hindi ka nagsisinungaling dyan, Lee, ha? Hindi po ako nagsisinungaling. Kasi ang susunod doon, ang susunod sa lie detector, silya electric ka na. Grabe naman yan. Grabe naman yan. Biro lang yon. Pero okay, Sige po, sige okay po. for you yung lie detector. Okay, walang problema sa akin. Okay Ayan. din sa'yo yung DNA test. Basta parehas po. Tapos kasabay po yung DNA test, siyempre. Okay, sige. Ayan. So, ang lumalabas na ayaw talaga ni Jenly na magbigay ng sustento dito sa anak nila Pero ni hindi Ami. papayag si Ami, partner. Pero hindi naman papayag si... Pero kung meron kang mensahe dito, Jenly, kay Ami, ano yon? Ang ano pa lang sana, pwede naman sana namin pag-usapan ng pamilya. Kasi more than 1 year po kami walang communication yan. Ayan. Pag-usap lang sa, pwede sana namin pag-usapan kami lang na pamilya kasi magkakamag-anak naman. Ayan. Pero... Tinabot na po dyan eh. Ayan. Pero willing ka sanang magbigay ng sustento dito sa anak nyo ni Ami. Kung pwede pong makausap, okay lang kasi alam po niya kung gaano ko mahal si baby. Ayan. Okay, Mahal na mahal mo partner. pala si... Partner, may yung sinasabi anak si nila. Jenly na dapat daw, hindi na lang pinaabot dito, kinausap na lang sa loob na lang ng pamilya sila nag-usap-usap. Ami, ginawa mo ba na kausapin or mag-usap-usap kayo sa loob ng pamilya? Mikropono, Ami. Hindi po. Pero kasi bago yung nangyari po, 'di ba? Nangyari yung pinukpok ako. Ang talagang kausap ko si papa niya. Na kapag may kailangan daw ako, magchat-chat ako sa kanila. Tapos yung time na ngayon nga nung na-hospital si Bibi, nagchat-chat ako, wala man lang response. Okay, kaya gumawa ka na ng paraan, nung inilapit nakita mo ko na yung ito. Tabang Bicol, doon ako nag-isip Okay. na So, Humingi ng Jenly, tulong. paano pala naman lalapit pa ito sa inyo ng personal? Pinukpok mo pala siya ng 2x2. Siyempre, nakakatakot ka naman. 3 years ago na po yun. Pero inaamin mo na pinukpok mo siya ng 2x2. Naka-blatter po ako. Naghihintay nga lang ako ng danyos ko kasi wala man pumupunta sa akin dito. 3 years ago na po yun. Naghihintay ka ng danyos. Ayun po, yun po, yun po. Bakit ikaw yung naghihintay ng danyos na ikaw nga yung danyos perwisyos? Kasi may blatter po ako dito sa barangay. Hindi ko alam kung bakit di ako pinuntahan. Hindi mo alam kung bakit ka pinuntahan at iblinater? Inanakit ka nga. At blatter po ako niya. Naka-blatter po ako sa barangay. Kumbaga, lumalabas na hindi naasikaso ng barangay itong kaso. Okay, ganito na lang, Jenly, ano? At Ami, Jenly, mag-usap kayo nito. Okay ba sa'yo? Mag-arap kayo sa MSWDO? Sasamahan namin kayo? Saan po yun? Municipal Social Welfare and Development Office ng Daraga. Pwede man po. Okay. Willing ka ba, Jenly, na mag-usap kayo sa harap ng MSWDO? Willing po pero hindi ako makakasyal kasi may depression po ako. Minsan inaatake ako, hindi ako makatulog. Minsan hindi ako makaisip ng maayos. Alam mo, Jenly, Jenly, Po. sabi mo, paminsan-minsan, inaatake ka ng depression, but not all the time. Opo. Okay, so ibig sabihin, bigyan mo ng panahon itong problema dahil ikaw mismo ang gumawa ng problema. Yung schedule po talaga, hindi ko masisigurado kung makakapunta ako sa schedule. Okay, baka alam mo na kung kailan ka aatakihin ng depresyon. Sabihin mo na sa amin ngayon, kailan ka aatakihin muli ng depresyon? Yan lang, hindi natin alam po, kahit ang Diyos hindi yan malalaman. Tama! Hindi natin alam kung kailan. Pero kung yan ang rason mo, ibig sabihin, talagang tinatakbuhan mo yung obligasyon mo dito. Alam mo ba, Jenly, habang nabubuhay pa ang tao, Jenly, Yan ang napaisip po. dapat habang nabubuhay pa yung tao ay gumagawa na ng kabutihan sa kapwa. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Opo. Alam po yan ni Ami. Alam yan ni Ami kung anong klase. Alam ni Ami kung kailan ka kukunin ni Lord? Alam po yan ni Ami kung anong klase ng pagkatao ko. Kaya nga, inilapit ito sa amin na reklamo ni Ami dahil alam niya yung pagkatao mo na hindi ka na nagbibigay ng sustento.
Hindi ganon. Kung nakipag-usap, nag-chat kasi siya sa... Hindi nga pwedeng siya makikipag-usap. Ikaw yung may obligasyon. Ikaw din dapat nag-reach out sa kanila. O ganito na lang, Janly. Janly, pupunta kami ng MSWDO, makikipag-set kami kung kailan kayo mag-aharap. Bigyan mo ng oras at panahon. Kasi, pero hindi ko talaga mapapromise. Diyos mio, perdon. Ayaw mo talaga kasi hindi mo may papromise dahil hindi mo alam kung kailan ka atakihin. Paano kung manalangin si Ami na sana araw-araw ka na lang atakihin para hindi ka talaga makapunta at may rason ka? Wala naman na po akong magagawa. Okay, ganito na lang, Ami. Ami, tutulungan ka na lang namin magsampa ng kaso, magsampa ng reklamo laban dito kay Janly. Pwede man po kung matigas ang ulo niya. Yun. Okay, yan sa'yo, Janly. Hintayin mo na lang yung kaso na isasampa sa'yo, laban sa'yo ni Ami. Wala mong problema. Kung yan ang gusto niya, wala man ako magagawa. Yun talaga ang gusto niya. Kaya wala ka talaga magagawa kundi harapin. At, kumbaga, yung responsibilidad mo, baka sa kulungan mo na maibigay. Wala po akong magagawa kung yun ang gusto niya. Wala ka talagang magagawa dahil wala ka naman talagang ginagawa. Sige na, partner. Tulungan ka na lang namin, Ami, makapag-file ka ng kaso laban dito kay Janly. Wala ka bang mensahe kay Janly? Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Matigas Sige talaga. na, sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Alam mo, maawa ka sa anak mo, magbigay ka ng sustento. Pero kung hindi ka magbibigay ng sustento, mapipilitan akong ipakulong ka. Kasi sa dami ng kasalanan mo, pinatawad kita. Sustento na nga lang ng anak mo, hindi mo mabigay. Pero sa social media, akala mo kung sino kang matinong lalaki. Ayan. Alam mo, Ami, hindi iniiyakan yung mga taong ganyan. Ano? Kung baga malaki na yung anak mo, kung hindi kayang sustentuhan ng lalaki, ipakulong mo, pero itaguyod mo, ibigay mo lahat ng pangangailangan ng anak mo dahil ikaw, bilang isang ina, responsibilidad mong buhayin ang anak mo. Okay? Ayan. Pero si Ami sana willing makipag-usap dito kay Janly patungkol dito sa sustento sa anak niyo. Pero ito naman si Janly, talagang ayaw talaga. Wala tayong magagawa, partner, sa taong tumatakbo sa responsibilidad. Maraming rason. Pero bahala na yung batas para sa kanya, partner. Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo para matulungan po kayo sa... Ipakita mo sa kanya na kaya mong buhayin yung anak mo nang wala siya. Okay, Ami? Ami, lakas ng loob lang yan. Opo. Diba? Opo, kaya po. Kung mahal mo ang anak mo, Opo. ikaw na lang magpuno ng pagkukulang ng tatay. Yun. Ako, partner, sumakit yung ulo ko dito kay Janly. Ayaw talaga, partner. Oo, pag kasi ayaw, merong maraming rason. dahilan. Pero pag gusto, maraming paraan. Okay. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, Ako Bicol Party List, tuloy-tuloy ang relief operation para sa mga kababayan natin sa Camarines Sur. Ang ilang update mamaya lamang ating alamin. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Miss Sibi's Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Ako Bicol Party List, tuloy-tuloy ang relief operation dyan sa lalawigan ng Camarines Sur mula sa Garchitorena, Tinambak at Calabanga. Dandaang mga kababayan natin ang ora mismong nabigyan ng tulong. Yan partner, ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng asistensya o tulong ng Ako Bicol Party List. Alam mo partner, ako yung napapagod para sa mga staff ng Ako Bicol dahil partner, sa sunod-sunod walang pahinga na pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Kaya lang, hindi ito pwedeng ihinto nila kasi sila ay magkakasakit partner pag hininto ito na pagtulong dahil nasa sistema na nila partner yung pagtulong. Kumbaga, sabi na natin na naka-body clock na sa kanila partner na gigising tayo ng ganitong oras dahil pupunta tayo sa ibang lugar para ihatid ang tulong ng Ako Bicol. Kumbaga malayo pa lang yung bagyo, hindi pa lang tatama yung bagyo, naka-ready na yung Ako Bicol. Kumbaga sa Bicol partner, Tagitip pa lang, may relief na. May relief na. Yan, pinatunayan talaga ng Ako Bicol. At para sa update, makakausap natin si Norby Magtanong, ang Ako Bicol Party List Coordinator dyan sa Kamsur. Magandang hapon, Sir Norby. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa ating mga tagapanood, taga-subaybay po na Tabang Ora mismo, Ako Bicol Tabang Ora mismo po. Magandang hapon po sa lahat. Ayan, Sir Norby, ano po ang ibinahagi ngayong tulong ng Ako Bicol dyan sa kababayan sa Kamsur? Okay. Opo, mayroon po tayong 3 bayan na pinadalan po natin ng tulong. In fact, ang ginawa po muna natin para po medyo ma-unload po man muna yung sasakyan natin at napakalaki po kasi nung sasakyan at mahihirapan po going to Garchitorena. Tayo po yung nag-unload muna sa municipality ng Calabanga kagabi tsaka po sa bayan naman po ng Tinambak. Pero ang una po nating pinuntirya kumbaga sa na tulong na madalhan yun pong bayan ng Garchitorena. Katatapos pa lang naman po po tayo doon, nakapagbigay po tayo doon ng relief goods, ng food packs ng nasa 1,500 po ng mga beneficiaries po makikinabang po noon. Mayroon po yung canned goods and bigas po na naibahagi po natin sa ating po mga kababayan sa bayan ng Garchitorena. Ayan, so ibig sabihin, Sir Norby, maaga pa lang ay nagsimula na kayong itong ginagawa niyong distribution sa bawat bayan na nangangailangan ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, gayon na nga po. Kumbaga sa po. Pero po pagkatapos naman po ng Garchitorena, on the way po ang grupo, ang team, on the way po to Tinambak para naman po magkaroon ng ceremonial naman po about sa distribution po ng ating food packs na iniwan po natin kagabi. Then proceed po tayo after Tinambak to Calabanga. So mga around 2:30 or 3 po, mayroon po tayo naman programa sa Calabanga para po doon sa ating mga tawag nito, mga beneficiaries or doon sa ating po mga bibigyan ng tulong po ng food pack na to. Ayan.
Sir Norby, nababanggit niyo po 3 bayan dyan sa Camarines Sur, yung binisita at dinalahan ng food pack ng Ako Bicol Party List. Sa total, nasa ilang pamilya yung nabiyayaan? Siguro po kahit hindi ako mathematician, kakayanin ko na lang to, isang 1,500, isang 1,250, tsaka isang 1,000. Mayroon po tayong madideliver na 3,750 na food packs, ibig sabihin na 3,750 din po ito na na mga pamilya, household ang mabibigyan po natin ito. Okay, so kahit hindi ka mathematician, talagang alam mo kung ilan yung total. Pero Sir Norby, ano po ba yung meron yung Ako Bicol Party List? Dahil ano man yung panahon, ano man po yung sakuna, laging handa po yung Ako Bicol sa pagtulong sa ating mga kababayan. Oo, yun na nga po. Tayo naman po lagi pong kumbaga mayroon na po tayong mga pre-positioning na na ginagawa din natin kahit po noon pa. Lalo po pag may paparating po talagang malakas na bagyo. In fact, hindi lang po sa food packs, hindi lang po sa mga relief goods. Mayroon po tayong mga rubber boats na minsan po na-deliver po natin to. Bago pa man po dumating po yung sakuna, tayo po ay may inihahatid na po talagang tulong sa mga bayan po. Lalo po yung talagang mga flooded at talaga po yung mga kilala naman natin na talagang nababaha. Inaabot po ng mga ganitong pag-akyat ng tubig. Talagang nakaabang naman po tayo. Mayroon po tayong rubber boats dito sa Kamsur, Ma'am Remy, sir, mayroon po tayo dito naka-dispatch kumbaga sa ibang bayan. Tsaka po sa province ng Camarines Sur po, ang pagkakaalam ko po, tayo po nakapagbigay doon ng ilang pirasong rubber boats para nga po sa tulong po natin dito sa ating mga kababayan dito sa Camarines Sur. Opo. Ayan. Nang dahil dyan, laki yung pasasalamat ng Mayor ng Garchitoorena dahil sa tulong na ipinaabot ng Ako Bicol Party List. With that, Sir Norby, maraming salamat, Sir Norby. Baka meron po kayong mensahe para sa ating mga kababayan dyan sa Camarines Sur. Go ahead. Opo, sa atin pong mga tagapakinig, sa atin pong mga sumusuporta din, lalo po sa nagmamahal at yumayakap po palagi sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa tulong nyo, sa suporta pong ginagawa nyo, sa pagmamahal at sa tawag nito, yun pong lagi po kayong nandyan sa amin. At gayon din po, sinusuklan din po natin ito. Kami po ay lagi din pong naririto para po sa inyo, anuman pong pangailangan, lalo po kung inyong pong mga kahilingan at hinahanap naman ay align po sa ating mga programa. Hindi po tayo magdadalawang isip na tumulong po sa ating mga kababayan. Hindi lang po sa ganitong bagyo or mga sakuna. Meron po tayo, continue po tayo dun sa ating mga binibigay na tulong sa hospital. Kung wala pa naman po tayo ngayong pondo about sa education natin, siguro po itong darating ng mga buwan or next year kasi panibagong year na naman po, panibagong fund. So, hopefully, dumating po yung mga fund natin doon sa mga estudyante natin. Ayun po, tuloy-tuloy po tayong tumutulong sa ganun. Sa mga na-hospital po, tayong mga iniwanan po ng mga mahal sa buhay na nawawala sa mundo. Mayroon po tayong burial assistance or funeral assistance po para sa kanila. Basta po, wag po tayong mag-atubiling lumapit po sa mga bawat bayan naman po, bawat barangay, may mga coordinators dyan para man po sa kaalaman ng lahat. Kayo po'y pumatok sa kanila, kayo po'y lumapit sa kanila, tayo naman po ay handang tumulong ano man pong oras at ano man pong panahon. Maraming salamat sa inyo, Norby Magtanong, ang Ako Bicol Party List Coordinator dyan sa Camarines Sur. Maraming salamat. Maraming salamat po. Tama yung binabanggit niya, partner, na anuman ang panahon, anuman yung sitwasyon, ang Ako Bicol Party List ay laging naandyan. Kayo ay pinanganak hanggang kayo ay mamatay, merong tulong ang Ako Bicol Party List. Pero partner, sabi ni Sir Norby, nagpapasalamat siya sa mga taong nagtitiwala, yumayakap sa Ako Bicol Party List. Kasi partner, yung Ako Bicol Party List, nire-return nila yung pagmamahal na ibinigay ng taong ito through service. Diba? Return of service sa ating mga kababayan ang ginagawa ng Ako Bicol. Kaya naman, yung mga kababayan naman natin, return of love and support. Diba? Ayos? Ayos. At eto naman, partner, mamaya lamang 3:00, mga kasangga. Ayan, makakasama nyo naman kami ni Attorney John Chan sa programang Kasangga, programang tutugon at magbibigay linaw sa mga usaping legal. Ang ilang pasilip niyan, mga kasangga at mga kaaksyon, panoorin po natin ito. Abangan mamaya sa Kasangga.
Nabiling lupa 17 taon na ang nakakaraan, nais bawiin at ibentang muli ng dating may-ari. Posible nga ba ito? At ano nga ang maaring gawin sa ganitong sitwasyon? At tanong ng bayan, bibigyan ng kasagutan. Lahat yan, mamaya lamang sa Kasangga. Yan mga ka-aksyon, ang Kasangga para sa usaping legal. Alas 3, mamaya yan. Kaya antabayan nyo yan mga Kasangga dahil malaking dagdag impormasyon patungkol yan sa legal. Legal, yan. At yan mga Kasangga, mga ka-aksyon, ang kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa At eto mga ka-aksyon, damang-dama na. 21 days na lang at Pasko na. Alam mo partner, ngayon pa lang ang lamig-lamig na partner sa kaya labas. nag-jacket na ako partner. Sobra yung lamig ng hangin na halos buong Legazpi City ay nakakaramdam ngayon ng super lamig. Para tayong nasa Bagyo na, kumbaga kung mainit sa Bagyo, eto yung pakiramdam dito. Diba? Kumbaga parang naka-aircon ka, no? Etong lamig na nararamdaman natin ngayon partner, init pa lang ito doon sa Bagyo. Ganun pala yon. Yes! Pero kailangan mo ng yakap. Sana. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masip